Sarap. Mm. Mm. Kain tayo. Wala Subo pang... nga. Subo ko nga. Yung pinakamasarap na subo. Yung tilapia. Ay, mainit. May good morning mga ka-road trip. Kumusta po kayong lahat? At sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Panibagong araw, panibagong vlog po tayo ngayon. Ngayon po ay magluluto tayo ng ginataang tilapia na mayroong pitsay. Sa tawag po nito sa amin ay sinanglay. Sinanglay po siya mga ka-road trip. So yun lang mga ka-road trip, tara at samahan niyo ko at papakita ko sa inyo yung mga ingredient na ilalagay ko. Simple lang naman siya pero hindi siya yung talagang napaka-social. Pangbahay na luto lang mga ka-road trip at pangkain lang namin ng aking mag-asawa. So yun lang mga ka-road trip, tara samahan niyo ko. So yan ang mga ka-road trip, ito yung ating sangkap. Meron tayong bawang, luya, sibuyas. So yan ang ilalagay natin dito. Pagsasamahin natin yan sa isang bowl. At tapos mayroon din tayong ito, kamatis. So ilagay din natin yan. Pagsamahin natin yan dyan mga ka-road trip. Tapos lagyan natin ng konting asin. Konti lang muna. Ganyan lang. Para lang pag dudurugin kasi yan mga ka-road trip. Yan. Tapos lagyan ko rin siya ng yung lagi kong nilalagay, fry and grill. Kompleto na yan. Mix na rin kasi yan, may bawang, sibuyas, luya, sili. So ito, lagyan ko ng konting sili, yung dry. Tapos yung ating paminta. Yan. Lagyan ko yan paminta mga ka-road trip. Kailangan talaga manual. Ayaw rin kasi namin mga ka-road trip gumamit ng powder. Kaya ito. So ganyan na mga ka-road trip ito. Nagugas na rin ako ng kamay kaya pwede ko naman siyang haluin. Yan. Kailangan kasi siya medyo himas-himasin. Tapos pag ginamitan ng kamay mas masarap. Yan. Yun lang yun. Ang ibig sabihin ng mga ka-road trip. So yan. Tapos ito ilalagay natin yan sa may tilapia. Yan. Tapos mayroon tayong ito yung pitsay natin pambalot. So yung kahit ano naman gusto nyo ibalot. Tapos ito yung tilapia natin. Yan yung tilapia natin. Kanina dinlagyan ko na siya ng asin para manood na yung lasa sa kanya. So yung pagkatapos ng mga ka-road trip, ito pala yung ating ito na yung gata. Kaso nga lang wala tayong nabiling press na coconut. So ito yung ginamit natin, yung powder. So okay na yun basta lang makaluto. Pero merong mas masarap talaga yung kung yung press na gata talaga yung ilalagay natin. Tapos ganito mga ka-road trip. Yan. Simple lang, simpleng pagluto lang mga ka-road trip, pang madalian lang. Yan. Tapos kuha tayo nito, balutin natin. Maliliit din yung pitsay na nabili namin mga ka-road trip. Kaya ito okay na yan. Parang ipiling na lang. Kung nasa Pilipinas mas masarap talaga dahil dahon ng saging. Yun. Kaso dito tayo may mga ka-road trip sa malayo. Kaya ganito lang. Kahit similar lang siya, okay na yun. Basta makuha mo rin yung gusto mong kainin. Yan. Balutin natin. Yun. Diba ka-road trip? Para lang malasahan din natin yung kung gusto natin kainin. Shout out sa mga kapwa ko OFW dyan. Kumusta kayong lahat? At kumusta po sa aming mga sponsor. Yan. Pagkatapos nyan, ilagay na natin mga ka-road trip yung isa. Yan.
Yun. Yan. Shout out pala kay sa aming mga super babait na sponsor kay Ma'am Jo, kay Ate Maymay, kay Ate May, kay Iris, kay Agnes, at kay Naning, at kay Elma, Kabalikat Nardo, Angelica Talagtag, Tim Tabang, at kay Rinan Alburo. Shout out kaninyo lahat, sa inyo lahat, kaninyo lahat, Bicol. Rinconada po kami, Rinconada. Yan. Ganyan lang mga ka-road trip. Na-miss ko lang talagang kumain ng sinanglay. Yan ang ang tawag sa amin, sinanglay. Sinanglay. Yan. At kumusta sa aming mga viewers na walang sawang nanonood at hindi nag-i-skip ng ads. Maraming salamat po sa inyong lahat. Yan. Tatawa ko sa gawa ko. So yan lang. Ayan, nabalot na rin. At least nabalot naman siya. Pag nakasalang na kasi yan mga ka-road trip, yung lasa nandyan na rin na siya. Yan. Pwede na natin ilagay. Ganun lang mga ka-road trip. Basic lang. Yan. So marami pa tayong gulay mga ka-road trip. Ilagay na rin natin yan. Ilagay. Yan. Kinamay ko na talaga. Yan. Para naman yung ang dami ko kasing naglagay. Isang kainan lang naman, kaya 2 tilapia lang yung niluto ko. Ayan. Tapos ito, ilagay na rin natin yan. Ayan. So, yung asin mga ka-road trip, mamaya titimplahan uli natin yan dahil nga sa yung tilapia, nilagyan ko na siya ng asin. Tapos naglagay pa ako ng konting asin dun sa may sibuyas, bawang, luya, at dun sa kamatis. So, yan mga ka-road trip. Diba? Saglit lang mag-prepare. Pero nabasa yung lutuan ko. Huwag kang bibigay. Oh, diba? Ngayon, i-on na natin siya. Yan. Palakasin natin. At takpan natin. Tapos maya isisimmer lang natin siya pa dahil para nga sa hindi gaano mabigla yung gata natin. Kahit yung gata natin ay yung powder lang na nabibili, hindi yung talagang sariwang nyog. So yan lang mga ka-road trip, tingnan nyo. So ayan, kumukulo na siya mga ka-road trip. Ang bilis. Talagang pang mabilisan din tong lalutuan namin. Yan, kumukulo na siya. So mga ilang minuto pa mga ka-road trip. So yan mga ka-road trip, yan o, kumulo na siya. So inaan natin yung apoy para hindi gaanong mabigla yung pagkaluto niya, pati yung mga nilagay nating mga sangkap. So konti lang yung apoy, dahan-dahan lang siya maluluto. So yan lang, i-update pala namin kayo mga ka-road trip.
So yan, kulong-kulo na siya. So maglalagay pa rin ako ng sariwang sili mga ka-road trip. Yan. Siyempre Bicolano tayo mga ka-road trip, kaya nga Bicolanong kalbo. Kalbo na dito sa Dubai my friend, mga ka-road trip. Yan. Yan, nakasimmer na lang din siya. Sarap ng gata. Yan. Dahan-dahan lang yung pagkulo dahil baka umapaw may mga ka-road trip. Mahirap na. Takpan uli natin mga ka-road trips. Yun, umaapaw mga ka-road trips. So buksan lang siya ng konti. Dahil nga sa yung gata. Yung gata talaga aapaw talaga yan. Yan. So tagilid lang natin siya ng konti mga ka-road trip. Para dahan-dahan lang yung pagkaluto ng tilapia sa kanya, tapos yung mga ingredient na nilagay natin. So yun lang mga ka-road trip. Yan, buksan uli natin. Wow, super. Para hindi naman masyadong bilog-bilog yung mga yung gata nila mga ka-road trip. Yan, halo-haloin natin ng konti, galaw-galawin lang natin siya ng konti. Yan. Para kasi hindi madurog yung tilapia. Yung tilapia kasi madaling madurog mga ka-road trip. Yan, ganyan lang yan. Ganyan lang muna siya. So hindi ko na muna siya tatakpan mga ka-road trip, para hindi siya umapaw. Mahirap na pag umapaw, sigurado sabog ang ating lutuan mga ka-road trip. Yan, malapit na siya. Madali ang luto. Luto na rin yung tilapia niyan, dahil yung tilapia hindi naman ganong siyang mahirap lutuin. Tapos nga lang yung palaman natin. Yan. Lagyan ko yung para malagyan sa ibabaw. Ayaw ko siyang haluin. Baka madurog yung tilapia. Kaya dito lang tayo sa gilid. Yan. Pangkuli. Yun, it's ready to serve na mga ka-road trip. Ayan o. Luto na rin yung gata at yung lahat na ilagay natin. Ayan. Ganda na ng kulay ng gata mga ka-road trip. So, gutom na my friend. So, ito ang sinanglay. Yan, sinanglay ginataang tilapia mga ka-road trip. Yan. Ready to serve. Ready to serve na mga ka-road trip. Kuha tayo ng kanin. Yan. Gutom na si Bicolanong kalbo mga ka-road trip. Time check dito mga ka-road trip is 10 AM. So ito yung almusal namin, tapos tanghalian na. So yan na, kamay tayo, kamay. Shout out kay Manay Bibi, shout out kay Kuya Kalbo, shout out kay Kinini, Salvi, shout out kay Jollibee, kay Ando, kay Jojo, kay Inay, kay Itay, kay Nanay at kay Tatay. So shout out sa lahat ng mga sponsor namin. Maraming salamat. Yan, tara kain tayo. Yan oh, kamayan time. Sarap. Kain tayo. Wala Subo pang- nga, subo ko nga. Ito may nakamasarap na subo. Yung tilapia. Ay, mainit. May Pinabibidyo mo din. sinanglay. Ito, pinakamasarap na subo. Sige nga, subo nga.
Yung ulo sana kaso mainit. Ako. Init. Pinakamasarap sa party ng isda. Paborito ko. Yan. Mata. Ikaw naman. Mainit.